Paano magkabit ng rapid horn relay with rapid signal light flash? Ito yung gagamitin nating rapid horn relay. Post ang brand. Or interrupter relay o mas kilala sa tawag nating rapid horn relay. Ito na yung relay. Ang kulay red na wire ay ang kanyang positive. At ang black wire naman ay ang kanyang negative. Doon natin ikabit ito sa sakit ng ating horn. At ang dalawang wire naman dito na kulay yellow ay doon na natin isaksak sa may horn. Ang purpose naman itong rapid horn relay ay ito yung nagpaputol-putol ng kuryente na pumunta sa busina para ang ating busina ay putol-putol din yung tunog. Mas maganda kung habang nagbusina tayo ay sasabay yung apat na signal light natin, kaya gagamit tayo ng dalawang diode 12 volts 6 amperes. Ang purpose ng ating diode ay para yung kuryente ng busina ay dadaloy at pupuntang signal light para iilaw yung signal light. At para rin na kapag nag-signal light tayo ay hindi tutunog yung ating busina. At kailangan din natin gumamit ng dalawang kalahating dangkal na wire. At isang dalawang dangkal na wire. So ito yung mga gagamitin natin para makapagkabit tayo ng rapid horn relay with rapid signal light flash. So ito yung dalawang dangkal na wire. Balatan natin. Dito naman sa diode ay ang diode ay hindi pwedeng magkabaliktad. Kasi pag baliktad siya sa pagkabit natin, maaari pong pag signal light natin ay tutunog yung ating busina. So mamaya ipapakita ko kung ano ang kanyang tamang posisyon. So dito gumamit lang tayo ng soldering iron para dumikit yung dalawang diode. At saka dito rin natin ikabit mamaya ang yung wire na dalawang dangkal. At kung wala naman tayong soldering iron ay pwede lang na ipagdikit natin yung dalawang diode at saka yung dalawang dangkal na wire. Ito yung tamang posisyon ng diode. Kung makikita natin yung diode ay kulay black.
pero may kulay silver yan sa ibabaw. At doon natin yan ilagay yung dalawang wire natin na kalahating dangkal. Ang diode ay may kulay silver yan sa dulo. At doon natin ilagay yung dalawang maliit na wire natin para hindi siya magkabaliktad. Kasi pag baliktad siya ay maaaring pag signal light natin ay tutunog yung ating busina. Then, balutin natin ng electrical tape para hindi siya magkaroon ng grounded. Kasi kuryente kasi yung dadaloy dito sa diode natin. Para mailagay na natin yung diode, kailangan nating tanggalin itong headlight. So, kabit na natin itong diode natin. At itong isang wire ay dito natin ilagay sa wire ng signal light left na ang kulay ay orange. Ipit lang natin to sa kulay orange na wire ng left signal light. At itong isang wire ay dito naman natin ikabit sa wire ng right signal light na ang kulay ay sky blue. Iipit lang din natin doon sa kulay sky blue na wire ng right signal light. D
Then itong wire na dalawang dangkal ay doon na lang natin ito ilagay sa pinagdaanan ng harness wire. Then pwede na nating ibalik ang ating headlight. Ito yung wire kanina na dalawang dangkal. So, lagay pa natin doon sa daanan ng harness wire. Dito naman sa socket ng ating horn, tanggalin lang natin kasi yung relay na mamaya yung ikabit natin. Ito na yung rapid horn relay natin. Saksak lang natin to doon sa tinanggal natin kanina na sakit ng horn. Then subukan natin. Kung hindi siya tutunog ay baliktarin lang natin yung wire. Ang rapid horn relay kasi ay hindi pwedeng magkabaliktad. So pag hindi tumunog ay baliktarin lang natin. So ito na, subukan na natin kung tutunog ba yung ating horn relay. So ganon ang kanyang tunog ng ating horn relay. So pag ganon yung tunog na naririnig natin, ang ibig sabihin ay tama yung pagkabit natin sa horn relay. At ito namang dalawang dangkal na wire ay ikabit na natin. So dito sa horn relay, straight lang ng red wire natin ikabit ang ating dalawang dangkal na wire. So balatan lang natin dito sa gilid para maseres natin yung ating dalawang dangkal na wire. Series lang natin dito yung dalawang dangkal na wire. Ang purpose naman nito ay pagpindot ng ating horn switch ay may kuryenteng dadaloy dito para magkaroon din naman ng kuryente patungo doon sa mga signal light natin para iilaw din sila kasabay ng pagtunog ng ating horn. Then pasok lang natin itong dalawang wire dito sa
busina. So dito ay pwedeng magkabaliktad yung dalawang wire. Ito namang ating rapid horn relay ay ipasok natin doon sa loob. Kasi may rubber naman at matabunan siya para hindi halata na nilagyan natin ng rapid horn relay. Ngayon, subukan na natin ang ating kinabit na rapid horn relay with rapid signal light flash.